Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang lingkod, Mike Padua. Bumabalik tayo sa ating weather analysis na yung gabi po ng Biyernes hanggang Lunes na po ito, October 8 to 11, 2021. At ito po ang ating Tagalog version sa oras na ito. At gaya ng sinabi ko, ito ay hanggang October 11, but if mag-develop po at mag-merge yung dalawang low pressure areas, base po sa Joint Typhoon Warning Center kung saan doon tayo kumukuha ng wind data, okay? I-upgrade din natin, gagawa rin tayo ng tracking nitong weather system. Ang tracking is based on our software, Typhoon 2000. So, yan po ang nangyayari na yun sa weather system. Ang dalawang agencies sa Asia, yung Japan Meteorological Agency ay in-upgrade na po ito bilang isang tropical storm with international name Kompaso, while Pag-asa still remains as a tropical depression, but anytime tonight baka i-upgrade na rin nila into a tropical storm. Although yung kanyang center ay medyo hindi pa align, okay, yung mga ulap niya nasa tabi because of strong upper level winds, yung tinatawag nating wind shear na sumisira po sa sirkulasyon ng mga bagyo. At ito po yung GraphSat, pakita ko po sa inyo. Balikan natin yan, fast animation. So, ito po yung GraphSat na inisyu natin na yung Biyernes hanggang bukas po ito Sabado. At makita po natin na itong dalawang system na diniscuss natin nung nakaraang araw ay naka-embed pa rin po sa tinatawag nating monsoon depression. So, anong nangyari na nasa isa po siyang malaking circulation na tinatawag nating monsoon depression na kung saan yung hangin po nito ay nandito po sa periphery na malakas, okay? Nandiyan po sa tabi-tabi. But dito po ay medyo mahina. Okay? At because of that, may nagpo-form din dalawang sirkulasyon within that monsoon depression. So, once na itong dalawang circulation o dalawang LPA, yung isa nga, ang ginawa ng bagyo, tropical depression, Japan Meteorological Agency, tropical storm na. So, once na maging dominant, alin sa dalawa maging dominant, ay mag-close po itong medyo naka-open na area nitong monsoon depression. Once na mag-close ito, mag-constrict, okay, mag-tighten up. So, posibleng isang cyclone lang po siya. So, meron din po siyang hints na magkakaroon ng Fujiwara effect. Naghihilahan yung dalawang low pressure systems until yung isa magbigay, magiging part na lang po siya doon sa dominanteng circulation. Okay? So, yan po ang nangyayari na yon. So, makikita po ninyo na alin sa dalawa ang magiging dominant, yung mahina ay magiging part na lang ng kanyang sirkulasyon. So, it's either way. Malalaman natin yan in the next few days because ang Japan Meteorological Agency, ito pa rin ang minimension nilang dominant system, itong si Maring o si Kompaso. Samantala, ang Pag-asa ay itong si Maring ang hihina at itong ang lalakas. Kasi itong LPA na ito, in-upgrade na po ng Pag-asa, isang tropical depression, and pagpasok po niya ng PAR, bibigyan po ito ng pangalan ng Nando. So, based sa forecast nila, si Maring ay ma-absorb circulation ni Nando, at si Nando ang tatahak papuntang extreme northern zone. So, ganun po ang mangyayari. So, mag-absorb po dyan, and then itong si soon to be Nando ay tatahak papuntang extreme northern zone. So, yan po ang senaryo. Another scenario, pwedeng ito yung lalakas, ito ang mapupunta sa sirkulasyon ni Maring, at si Maring o si Kompaso ang magiging dominant na weather system na ang track nito ay patungo dyan. So, magkaibang point of view ng Pag-asa at Japan Meteorological Agency, while ang Joint Typhoon Warning Center ay nasa gitna. So, tinitingnan pa nila dahil medyo mataas yung uncertainty ng dalawang low pressure systems kung alin sa kanila ang much dominant. So likely pag lumakas ito, in-upgrade ng JTWC, baka tropical storm kaagad. Kasi ganyan po talaga ang mga monsoon depression. Sometimes it takes time dahil napakalaki nila. Takes time para mag-consolidate itong dalawang low pressure systems. So it's either way, but nakita natin sa computer models, mukhang ito ang nagiging dominant na yun, si 94W versus itong si Maring o si Kompaso. So, it remains to be seen. Malalaman natin yan this weekend pag naglabas tayo ng weather TV or YouTube video this weekend.
special update na po. Okay? Special coverage ang lalabas natin sa YouTube channel. Pati na rin sa Facebook page. Okay? At makikita po natin na itong bahagi po nitong Visayas, lalo na yung Silangan Bagay po, Samar at Leyte, nakakaranas po ng mga matinding ulan nung nakalipas na 24 oras dahil po yung kanyang trough ni Compaso o ni Maring ay nakaka-affecto na po dito. Although ang Bicol hindi masyado, sa may southern portions ng Bicol like Catanduanes as well, ay nakaka-experience din mga thunderstorms dito sa Naga, Camarines Sur, padahan-dahan lamang po pero napakadilim po ng kalangitan. Maulap yung papawirin. Halos hindi naman po dito. Kahit nasa buong bahagi po ng bansa, may medyo nahihiyang sumilip ang haring araw dahil po dito sa monsoon trough na connect mula pa dito kay Lion Rock. Okay, si Lion Rock, yan na po international name ni Lani since nag-iisa na rin siyang lumalakas na bagyo at napakabagal ang pagkilos patungong Hainan Island. So inaasahan po itong tatawid ng Hainan and eventually hihina na po ito pagdating sa northern Vietnam. And then, ang may iwan na lang po itong dalawang low pressure systems na posibleng maging isa na lang po siya. So, itong si Lion Rock ay nanatili pa rin hinihila ang mahinang habagat sa Spratly Islands, lalo na po sa Calayan Island Group at sa area po ng Palawan. So, may mga hangin po na umabot ng 30 to 50 kph dito po sa West Philippine at South China Seas. Affected itong mga areas na binanggit natin. Samantala dito ay medyo mahina lamang po ang hangin mula sa Timog Kanluran o Southwest at dito naman po sa may Palau at Yap ay medyo malakas po dito ang hangin. Umabot rin ng 30 to 50 kph ang bugso dahil po sa paghikayat nitong malaking monsoon depression sa mahinang habagat. At malapit na pong matapos ang habagat. Transition na po tayo na yon hanggang November. Pag November, magsisimula na po ang hanging amihan since magkakaroon na po dyan ng mga high pressures China. Okay? Sa likod niya, meron tayong panibagong LPA. Medium chance rin ang probability na maging bagyo sa loob ng 24 oras. Ito po si 95W. Aktibo na rin po. Subalit, hindi po ito magbibigay ng pangamba o threat sa ating bansa. So, ito lamang pong twin circulations. Okay? So, hintayin po natin. Once na mag-merge na itong either of the two, ay sigurado po yan, mag-upgrade po ang Joint Typhoon Warning Center into tag ID 23W. And eventually, yun na rin ang madadalang pangalan, si Compaso. Dahil sa JMA o Japan Meteorological Agency, itong system na ito ang magiging dominant. Tatahak po dyan. While ang Pag-asa, ito po ang magiging dominant, which is also going this way. So, mangyayari, itong si Maring ay ma-absorb po sa circulation ni 94W, which in-upgrade na nga ng Pag-asa ito as TD Nando, kasi Nando po pag pumasok ng PAR. So, mamatay na po ito at ito na magiging next tropical cyclone. So, if the name Compaso exists, na hindi nila binago ang pangalan, ang Compaso ay dalawang pangalan, which is Maring and Nando. So, it happens. May nakita na ako noong 1950s, 1960s na mga bagyo. Sa Pag-asa, dalawa ang pangalan niya. Dahil po ang tinitreat ng Joint Typhoon Warning Center, isang system lang siya, pero sa Pag-asa, dalawa. So, nasa kanya-kanya po ang decision ito ng mga forecasters. So, respect natin ang mga decision nila. Okay? So, wait and see natin. Parang, sabi nga, parang sa election. Naghihintay kung sino ang sasama sa isang partido. Okay? So, yan po nangyayari po dito sa dalawang LPA. So, but ang effect nito sa atin, at since magiging tropical storm po siya, so most likely, pagdaan dito ay posibleng near typhoon strength siya. Makita namin sa inyo yan, mamaya lamang. So, ito ang fast animation. So, nakita ninyo, nag-aagawan po yung dalawang circulation. But somewhere here, mag-form ang bagong center point nitong dalawa. So, one of them ay hihina, ang isa ang magiging dominant. So, most likely, ito ang lumalakas, si Nando. Okay? While ito si Maring, ay still, yung kanyang mid-level circulation ay napupush ng upper level winds
patungo dito sa may Eastern Visayas. So, inaasahan pa yung mga ulan dyan at also sa may Eastern sections ng Kabikulan, sa Pakatito District, Albay Eastern Coast, pati na sa Sorsogon coastline, and lalong-lalo na po sa Catanduanes. So, may mga inaasahan po dyan mga thunderstorms. Okay? So, ito po yung zoom-in satellite animation. Naka-infrared po ito since gabi. So, kita po natin may papalapit na naman po mga thunderstorms sa may Eastern Bicol region at Samar Leyte area. So, nandito po yung center ni 93W o ni Compasso o Maring. Samantala, nandito naman po si soon-to-be Nando kapag papasok na po ng power. So, any moment, papasok na rin po yan. So, wait and see. Tingnan natin bukas. Okay? At ito po yung rainfall accumulation for the next 24 hours hanggang bukas po ng gabi. Inaasahan pa yung malalakas na ulan dito dahil po sa trough ni Compasso o ni Maring dito po sa may Eastern Visayas. Well, the rest of the country will remain cloudy with some isolated rain showers and thunderstorms dahil nga sa monsoon trough. And for the next 3 days, mukhang ang Bicol lang hindi masyadong magkakaroon ng grabing ulan. But still, nagbabago ang forecast models. Mag-ingat pa rin tayo sa mga possible rainfall. At dito rin po sa may Central at Southern Luzon, Metro Manila. Ang mga grabing ulan po dito sa Visayas at Mimaropa dahil sa southwesterly at westerly wind flow na generate po itong napakalaking monsoon depression na magiging tropical cyclone. Magiging transition po siya into tropical cyclone although malaki pa rin siya. So, kita po natin, Sunday and Monday o hanggang Tuesday ay makaka-affecto po ito sa extreme northern Luzon, lalo na sa may Batanes, Babueng Cubao Islands at northern Cagayan. So, may possible po ang mga heavy rains po dyan. Okay, so antabayan po natin ang updates mula sa Typhoon 2000. At ito po yung ating wind forecast, pati yung ulan na forecast mula sa ECMWF for the next 3 days. So, kita po nyo gaano kalaki yung monsoon depression at magiging conventional tropical cyclone na siya. Halos buong Pilipinas ay magkakaroon po ng mga ulan. Okay? But, yung area po ng Bicol hindi masyado at ito rin sa Pulilio. Dito lang po sa may Visayas, may Mimaropa at ibang parte po ng Luzon. And sa Monday, dito na po magkakaroon ng masamang panahon sa Northern Luzon mula sa Pangasinan up to Cagayan o sa may Cagayan Valley dahil po sa pagdaan nitong soon-to-be tropical cyclone. So, ang possible winds niya or strength or classification ay somewhere between a 85 kph tropical storm hanggang 110 kph severe tropical storm. Pag mag-deepen pa siya o lumakas pa o mag-constrict pa o lalong sumikip yung kanyang sirkulasyon, ay posible po on maging compact, okay? Posible po itong maging category 1 typhoon. Hindi natin alisin ang probability o possibility na pwede mangyari yan since meron tayong climate change, so ang bilis ng mga development nila. But so far, as of now, dahil malakas yung upper level winds sa tabi-tabi nitong monsoon depression ay medyo naiirapan po siyang mag-develop. Okay, kaya yung JTWC wala pa rin hanggang ngayon. And ito po yung winds mula sa west and southwest. Posibleng bigay rin mga ulan sa buong bahagi po ng southern Philippines. And ito naman po yung isang tropical cyclone na ito po ay tatahak patungo dyan. Wala naman po yung threat sa ating bansa. And sa Tuesday, yan na po, lalabas na po siya sa dagat China. Nandyan pa rin yung epekto ng mahinang habagat sa buong bahagi po ng ating bansa. Lalo na po sa western sections dahil po medyo malaki itong sirkulasyon nitong si 9394W. Okay? So, ito yung wind shear forecast for the next 24 hours. Malalakas pa rin yung wind shear sa northern at southern periphery nitong dalawang low pressure systems. Kaya medyo mahirapan pa po sila mag-develop, mag-consolidate into one tropical cyclone. But malalaman natin yan sa Sunday o Monday kung what will happen. Dito naman po ang tracking ng lahat ng agencies, initial tracking nila. Since wala pa po ang JTWC, dahil monsoon depression pa lang po siya, ito pa lang po ang mga ibang agencies. Although ang Pag-asa hindi po nakaplot dito, but somewhat similar din ang tracking ng Pag-asa. So within the next 3 days, yan po ang magiging tracking niya. Pag nag-consolidate, dire-diretso po yan sa extreme northern Luzon. Let's hope and pray tayo sa buong may kapal na sana
hindi siya umabot ng severe tropical storm. Kung tropical storm lang po siya, maulan lang po ang malaking bahagi po ng ating bansa. Although mapanganib po ito sa mga low-lying areas, sa mga riverbanks, dahil may mga times na magkakaroon po ito ng mga flash floods at landslides kapag siyempre malaki yung circulation niya. So medyo delikado po yan sa mga mamayan natin. Delikado po yan sa mga community, lalo na po sa mga flood-prone areas. Okay? And ito po yung ensemble ng European model. So, ito yung tracking nitong C93W at nakikita po natin na most likely nandito yung si Nando. So, most likely baka si Nando yung C94W magiging dominant system. Gayon din po ang American model. Dahil itong K93W o si Compasso, hihina po siya kasi konti lang yung ensemble members ang nagpapakita na si Compasso magiging dominant. Kung i-compare natin si K94W na mas marami members ng ensemble na nagpapakita na ito ang magiging dominant weather system, si 94W. So wait and see po tayo. Malalaman po natin this weekend kung sino po ang mananalo sa bout nitong dalawa sa pag-agawan po ng lakas within the monsoon depression. Okay? So, yan po ang technical term, monsoon depression, kapag mayroon malaking wind system o circulation na along its periphery nandoon yung malakas na hangin, and then sa gitna, posibleng may mag-form na mga vortices, mga vortexes. Yan, same term lang naman po yan. So, yan po ang situation right now. Okay, and we will keep you updated kung ano mangyayari. Bukas, kapag mag-develop po siya, mag-i-issue tayo ng special coverage. Try po natin bukas, sa Sabado, or even Sunday, para updated po tayo. And on Monday, yun, halos everyday, meron tayong special coverage or special update nitong merger nitong dalawa. So, try natin magbalik bukas para updated po kayo. So, dyan po nagtatapos ang ating latest update na yung araw na ito ng Friday hanggang bukas, Sabado. At babalik ulit tayo at para ibigay sa inyo yung latest sa ating tropical cyclones sa west, sa may east ng Pilipinas. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Let's all pray na sana hindi ito po destructive. And let's hope na bumilis naman ito para hindi na po magbigay ng effect sa ating bansa. And happy weekend to all. At again, maraming salamat po sa pag-nood niyo sa aking channel at pag-subscribe. So, thank you so much for watching our channel and see you again this weekend. Bye for now.